portion is brought to you by Walter Health Nutrition Breads, Walter Sugar-Free Wheat Bread, Double Fiber Wheat Bread, Weight Control Bread, and Whole Wheat Raisin Bread. These delicious healthy baked products are low in fat, high fiber, cholesterol, and trans fat free. Available in all leading supermarkets. Okay, nagbabalik po ang Candidly Speaking with Willie at balikan natin yung tanong ko kay Congressman Nicanor Briones. Ito po, kailangan ba ng joint effort ang government and private sector? Yan ang, para talagang matulungan natin ito pong ating mga involved sa agrikultura. Tama ka, Willie. Talagang kailangan yung joint effort, yung ikang ipagtutulungan ng gobyerno at saka ng ating mga magsasaka. Okay, in terms of financial health? Sa financial, sa pag-uusap kung anong dapat gawin. Maraming, yung isang, sa ngayon naman, magandang ginagawa ni Secretary Ercala. Okay. Dahil bukas yung kanyang opisina sa pag-uusap sa lahat ng sektor ng... Pero alam mo, Congressman, ang nakikita ko sa kulangan ng gobyerno, sabi ninyo dito sa inyong history, AGAP was founded in 2003 as a sectoral body that would lobby for agricultural reform and programs, government intervention, and general public awareness. Sa public awareness, talon-talo. Siguro kinakailangan, Congressman, kasama kitang mag-ikot sa buong Pilipinas because I believe that AGAP is composed of the entire Philippines, not only one province that you are representing. Napakaswerte namin, Willie, pagka nagkaroon tayo ng ganyang ika nga pagpunta sa iba-ibang kasama namin sa sektor. Mm-hmm. Kasi may lahat naman halos ng nasa agrikultura ay kasama ng AGAP at yun ang pinopromote natin, yung kanilang interest. Mm-hmm. Kaya maraming matutuwa at kapag nangyari yan, makikita nila kung gaano kahalaga pala ang agrikultura sa ating mga Pilipino. Ngayon, kung sinasabi po natin pareho itong ating idea, sinasabi dito Congressman Briones signed a memorandum of agreement with the Department of Agriculture and Presidential Anti-Smuggling Group and representative from private sector to keep watch and be involved in government's effort to curb smuggling. Ano po? Marami na ba kayong natuntunan ng mga smuggler? Katulad po nung nagkasama tayo, if I'm not mistaken, last week, tinutumbok ninyo yung smuggling ng mga peking duck. Peking duck na to, piniki pa. Tama ka. Yan lang yung pagpapatunay na patuloy yung smuggling ng agricultural products dito sa ating bansa. At ang una na nga, yung peking duck na nakikita natin sa lahat ng Chinese restaurant. Ngayon, ang susi dito, Congressman, by January, siguro, tumbukin na natin to. Tutukan natin itong mga nasa customs at talagyan na natin lahat ng camera to, pati itong mga smuggler na to, tugisin na natin sa pamamagitan ng iyong opisina bilang representante ng ating mga farmers. Pwede naman, Willie. Sapagkat nung huling usapan namin kasama si Secretary Alcala at saka si Commissioner Alvarez, pumapayag naman siya na muling magkaroon ng representative ang lahat ng sektor ng agrikultura na naapektuhan ng smuggling. Siguro, habang tinutugis natin itong mga smugglers, tulungan natin itong mga farmers to promote their products. Kasi sabi po dito, you are ensuring the food security and espouses the improvement of the agricultural sector towards global competitiveness. Hindi po ba? Kung baybayin natin ang lahat ng probinsya, pwede kitang siguro makasama, hindi lang Batangas. Punta natin ng Cebu, punta natin ng Davao. Abay, ako'y willing na sumama sa'yo, Willie. Tama, ako'y masaya kami pag kami nakapartner mo dyan sa... Dahil ay pinopromote mo, talagang ang aming alam po sektor. Ninyo, Congressman, naniniwala ko doon sa sinakasabihan na balik probinsya, Pinoy aasenso ka. Dahil, kaya tayo naghihirap, ni isang taling kangkong, ni isang taling okra, kailangan bumili ka ng 3 piraso para malasahan mo, samantalang isang pirasong tali na yon, 5 piso na po.
Ngayon, alam po ninyo at kabisado ninyo itong livestock and poultry. Kaya sa probinsya, kung talagang matutulungan sila at mabibigyan ng sapat na pondo, kaya natin ibalik sa 57 per kilo yan eh, hindi po ba? Tama ka, Willie. Yung balik probinsyang advocacy mo, napakaganda niyan. At mangyayari lamang yan, isa napakaganda na itinutulong mo sa mga magsasaka. Kaya kailangan kumita. Sa amin, para kumita ang magsasaka, dalawang bagay. Opo. Kinangalangan ang proteksyon. Okay. Proteksyon sa sobrang importasyon, proteksyon sa smuggling. Okay. Pangalawa, dapat suportahan ang ating pamahalaan, bigyan ng prioridad ang ating sektor na agrikultura. And gawin na natin tatlo, Congressman. Himukin natin ang ating mga nagmimiari ng mga lupain. Dahil maraming mga magbubukid, pero wala naman sila mapagsakahan. Nakita po natin sa mga iba't ibang probinsya, napakaraming mga pananiman, wala yung may-ari, wala rin nananim. At mas marami pa yung dayami na kakainin na lamang ng kalabaw o ng mga baka. Hindi po ba? Tama, Willie. Kaya kailangan natin ma-encourage ang ating mga kababayan na muling bumalik sa pagsasaka. Sapagkat yan, gusto natin magkaroon ng sapat na pagkain eh. Aha. At mangyayari lang yan kung kumikita talaga ang ating magsasaka. Ngayon, sabi doon sa inyong file eh, Since its creation ng AGAP, has spread nationwide and it's now comprised of 48,389 individuals, 371 na barangay council, 213 cooperatives and 144 institution. Ito po ba'y binding pa doon sa inyong dito po sa inyong AGAP party list? Tama nga, Willie, at lumalakas yung aming samahan na mga nasa sektor ng agrikultura. Mm-hmm. May vegetable growers tayo. Mm-hmm. May, yun niya, yung nationwide na samahan ng magbababoy, nationwide na samahan ng mag-itlog, nationwide na samahan ng sa broiler. Mm-hmm. Sa madalit sabi, talagang gusto namin na may promote, may pagtanggol ang hanap buhay ng marami nating mga kababayan. Last two question. Meron po bang nabibigay na ganansya ang Department of Agriculture sa ating pamagsasaka sa bilang nga kayo po ang representante ng ating mga agriculturists? Itong project ngayon na tinatayo do sa Batangas, yung egg processing plant, kasi kailangan natin yung ika nga ay post-harvest facilities eh. Mm-hmm. Na isa na nga itong egg processing plant na sinuportahan naman ni Secretary Alcala. Actually, nag-groundbreaking na ron at nagbibigay siya ng worth 60 million na para maitayo yung egg processing plant. Okay, that's nice. Maraming gustong itulong naman ang ating secretary. At ang gusto niya ay yung public-private partnership na ipinopromote na ating Pangulo. Okay. So, kung matutuloy yan, tingin ko maraming may tutulong ang ating pag tayo na nagpartner, Congressman Briones, walang hindi pwedeng matuloy. Kung paano natin tutulungan itong ating mga nasa sektor ng agrikultura, siguro magsama-sama tayo sa February 18, 19-20 diyan sa Philippine Trade Training Center to promote all this product para makilala ano ba meron sa Batangas, ano ba meron doon sa Cebu, ano ba meron lahat ng produktong ito. At pagsamasamahin na natin at tulungan na natin dahil sinasabi ninyo ang pagyabong nitong global competitiveness, kinakailangan yung awareness at malaman ng ating mga kababayan. Tama ka. Ang isa sa competitiveness, kinakailangan mababa yung cost of production eh. Oh. Dangan niya lang at ang kalaban natin sa ibang bansa ay mayayamang bansa. Lalabanan subsidize eh. Lalabanan. Tayo walang subsidy eh. Lalabanan. Kaya medyo mahirap. Pero magagawa naman natin yan sa pagtutulungan ng lalabanan na natin yan, Congressman. Last parting word at gahol lang naman po tayo sa oras pero magkakasama tayo muli. Ako'y nagpapasalamat sa iyong pagkakaimbita sa akin, Willie. At ngayon ko na pag nakita ang ganda ng iyong adikain na ang tinutulungan mo ay 55% ng mamamayan ng ating bansang Pilipinas. Mm-hmm. Yan yung nabubuhay at kumikita dito sa agrikultura. Okay. Na sana, kung nabigyan mo ng prioridad, dapat nabigyan din ng prioridad ng ating gobyerno sa pangungula ng ating bagong Pangulo si Pinoy. Okay, maliwanag po ang sinabi ni Congressman Nicanor
Briones, ano ho, ng AGAP Partylist o Agricultural Sector Alliance of the Philippines. Naniniwalang palatuntunan na ito na makakagabay natin ang ating Pangulong Pinoy. At naniniwala rin ako na makikipagkaisa sa atin ang Department of Agriculture para sa kapakanan ng ating mga farmers. At hindi natin titigilan yan. Kinakailangan natin ma-promote para matulungan ang ating mga nasa kanayunan, ano man ang meron sila, pananim, isda, o livestock. Siyempre, mangyayari po yan dahil sinasabi natin ang balik probinsya, ito po ang magpapaunlad at magpapaasenso sa Pinoy. So, sa February 18, 1920, meron tayo dyan sa Philippine Trade Training Center, PTC Building, dyan po sa Senator Hill Puyat Avenue, Buendia Corner, Rojas Boulevard, balik probinsya po. At makipag-ugnayan kayo, 504-4544 and 0906-467-8558 or email at balikprobinsya.a.online@yahoo.com. At maligayang panonood kay paring Fred Estrella, lilipad na daw sa Canada. Kahit nasa Canada ka na, mapapanood mo pa rin kami, www.untbweb.com. Advance happy birthday to Tatay Maning Estrella, 84 years old. Birthday niya po sa December 6. Thank you so much, Creative Bakers Walter Bread. At bago ko makalimutan, Congressman Sugar Free, ito po ang double fiber with bread. At gaganda ang ating kalusugan. Thank you, Willie. Okay, Mr. Walter Cohen, Ma'am Shea, Sambales Vice Governor Ramon Lakbayan, special thanks to Monte Cruz Beach Resorts at San Felipe, Sambales, Mr. and Mrs. Efren Cruz, Mayor Caroline Pariñas, San Felipe Tourism Officer Alan Cabada, Miss Maria Mora of Sambales Tourism Office, at siyempre po, ang lahat ng ating naisin para sa kapakanan ng mga mamamayang Pilipino, lalo-lalo na sa farmers at ating turismo, magkikita-kita po tayong muli sa susunod na Webes, at siyempre ang lahat ng yan, dapat natin ipagpasalamat sa Diyos. Maraming pong salamat.